Ini ang winalat na danyo sa rest house na nasulo sa Barangay San Antonio, Labo, Camarines Sur, alas 12 kasudmang ugto. Pagsa dirining sarong Leo Mago ang nasulong rest house, na iyuman mismo ang nagpaabot sumbong sa BFP. Sigun kay Inspector Socorro Tabanyag, Acting Fire Marshal kang BFP Labo, 2 oras man nagdurar ang kasulo. Harayong distansya kang istasyon kang BFP dangan kang rest house ang pigtutugdo naman na rason. Tano tanahaloy antes na respondihan ang insidente. Nakarating po ang aming parkasol, may kalayuan dito kasi, so may tingpaten po. Under control po ang sunog po at maganap po ng, ito po under control po ng mga 2:10 ng hapon at maging fire out po ng 2:23. Medyo nahirapan po kasi ang aming mga firecraft kasi medyo wala rin po kasing source of water doon. Uminabot sa ikaduwang alarma ang pagkakasulo kang rest house. Sa inisyal na investigasyon, abuton sa 200,000 pesos ang total na danyos na winalat kang insidente. Sa kung ano ang kausa, ini ang padagos pang pigaaramda kang BFP. Estimate lang po yan, bali po 2,000 sa per square meter, depende po sa laki po ng nasunog. Kapag ito po ay 150 square meter. Ngayon po, siguro may mga iba pa po sa kamitan doon na nasa loob ay sila po ang mag-aano ng Sir Mago po ang mag-aano ng. Maswerte man na mayong nakulugan sa insidente. Sa datos kang BFP Labo, ininang ika-20 kasulo na naitala ninda sa sendang banwaan ngunya na taon kung sain anas faulty electrical wiring ang naging kausa kang kasulo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal